Gusto mo ba yung miss ko? Sakto lang. Ayun, nakita ko na yung tatay ko. Mas masarap pala pag island. Nanggaling siyang Giordano. Hi guys! So, nasa romantic barber kami. Today is December 26 and 11 packs kami. So, naghintay kami. Ang awkward naman pag may tumabi sa atin. Pagod na silang pabalik-balik sa... Tama na. Ang baliw. Ay, di pala. Guys, meron po siyang nakikita. Okay guys, nandun na siya. Nandito na naman. Ay, nako. Ayan na naman siya sa sakit niya. Isa lang? Hi guys, so nandito na ulit kami sa fruit section. Ayan, malalakan. Eh, sabi yung dalawang bully boy na. Let's go! Hindi isa kami dyan. Pampuswerte. Hi guys, dahil wala pa akong vlog for New Year, ito na yun. Ito na muna yun. Kakainis. Facing jokes, sleeping on your closet on a late night. That's to make you right one, yeah. So it's gonna be forever. Or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over. Ready na po ang Team Laguna. Guys, change outfit. Sponsor me ko. Ganito lang kami. Woo! Lumalaban. Sabay, sabay. Ay, di pa rin sila. Hala! Ayan na! Wala na. Ah, wala na. Eh! Wala pa nga eh. Right na na na, I wanna wake up. Right na na na, cause we never broke up. Right na na na, I never let go. Right na na na. Ayan na! Ayan na!
Ano oras ito? Tapos pa? Ano na? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Bago ba't ganyan?